Hello, welcome back to my channel. So today, na-unbox na natin yung in-order ko sa Amazon. So, siset up ko siya sa gaming laptop ko. Tingnan natin kung ano yung tsura, kung okay naman o maganda. Check it out. Okay! Hindi tayo ng production. Tawag dyan, pagkain ng ng Japanese senpai ko. So, tomorrow kasi day off ko. Hindi ganyan ako na makakain tayo. Check it out. Yeah, man. Wow. It's really good. Okay, ito siya. Tawag dito. LED mousepad. Medyo mahal din siya eh. Medyo mahaba. Okay ba? Takto na natin ito kung pwede ka. Meron siyang tawag dito. Cord. This is the cord of LED mousepad. So, set up natin kung ano yung itsura niya. Pero papatayan natin yung ilaw para mas maganda yung yung effects. Kung gano'ng maganda yung kulay. Tara. Yeah. Oh. So pag pinindot mo siya dito, papalit siya ng kulay. Okay. So pag pinindot siya dito, pwede siya palit ng kulay. So ayan, tingnan nyo. Gusto ko red. Ayun. May iba. Yan, stig. So that's all for today. So thank you for watching to my channel. Please give me a like and subscribe, and thank you for that. But if you're a subscriber, thank you for watching. So yun yung nabili ko sa Amazon. Actually worth it naman siya kasi yung sinubukan ko maganda naman yung mousepad. So maganda yung gaming experience yung dito. So God bless, and thank you for that. God bless you.